Lintik ang tigas. Anong gentle? You can't defeat me. No, I know, but he can. So yun na nga guys, dumating na po ang ating in-order na sun racing muffler. Galing ito sa... Kano galing? Palimutan ko. Tiger Layer Shop sa Caloocan. So in-order natin to galing sa Shopee. Buksan na natin. Let's go! So included sa package, ito yung sun racing cover. Ayan o. Sun racing. Uy! Puta. Ayan. Sun racing cover. Mamaya, zoomin natin. Ay, dito natin yan. So yan guys. Dito natin. Ang ating sun racing. Teka, ayan. Ang ating sun racing guys. Teka. Ito na nga. Ayan o. So ayan guys. With bank sensor. Okay. Stainless. Check na check. Bagong bago guys. Grabe yun. Tapos pa ganyan siya. I think. Ayan o. Sheesh! Sun racing. Bluetooth. Kita nyo naman. Ganda ng pagkaka-weld. Check na check. Welding wise, okay. May konting scratch. Maliit. Hindi big deal sa akin. So ayan, ganyan magiging itsura niya. Tapos yung cover. Ayan, yung cover. Pero ewan ko, baka hindi ko ikabit yung cover. Parang maganda siya ng ganyan lang eh. Ayan. Wait lang, kakabit natin. Wait lang. Ayan na ang ating sun racing, di ba? So, kabit na siguro natin to, pero umuulan eh, so titignan ko maya-maya. Peace! So, babaklasin natin to ngayon, yung muffler natin, yung stock. So, kailangan natin G's 17 dun sa bank sensor at tama. Tas 14. 40 naman dito sa tatlong bolts na to. Yan. So, yun, 17 bang sensor, tas gis doon. So, tara, game. Okay, testing. Round 2. Lintik ang tigas. Anong gentle? You can't defeat me. No, I know, but he can. So yun guys, medyo tumunog na siya. Parang stock lang po. Ganda ng sun racing. Stock ang dating So yun guys, yan na yung tsura niya. Ayos din. Parang tunog stock lang. So tunog